Akong savior, oh. Lalaki ba na? Pinalalaki ba? Pag pinalalaki ba, sayang kayo mong pagka-yano. Pagpuyo. 50,000. Oh, see? So, meaning dato dyan sa kagaya mo dito. So, anyway, we're here at Zeus Coffee. And ang bet niya ang barista ganina, kapadoding siya. Oh, kung naibisita ka. Dili na mo. I got you. Daos na to ya. Antipart. Ay, sa antipart. Pag vlog-vlog na ba rin nato para pag mag-reminisce na pod ka. Mga tumilang Ana Rose. Ana Rose. Wala ka itong puro family. Ay, kato! Alam mo, kailangan nila pa yun. Vlog-vllog kayo, ma-reminiscing mo, nostalgic ka. Pinigyan ako nato sa Paan, Thailand. Kasi mag-Thai na dahil ba yun? Katay mong viral ba? Sawadikap, Chandro, Light, Cebu, Soy. Light, Dikap, Sinulog, Pepet, Senyor. Nakasabot ka na. Magpagdot ba? So we're here at Sara Hotel, guys, where we stayed for Sinulog. Charot.